Today sa video na to, nakabili ako ng UV filter sa Lazada. Ito yung shop, no? Ito siya. Totally hindi siya pang SJCAM, pang GoPro Hero 3 to 4. Yan siya. UV filter. Yan. And then in the same time, para maprotektan din yung lens ni Sj6. Mamaya i-test natin yung picture and video. Bali ito siya guys. Totally hindi siya talaga sakto. Gumamit lang ako ng elastic rubber band o yung Sanrio na tinatawag natin. Bali attach ko lang dito siya. Yan. Yan. And then yan. Para tumibay. Pang ano kasi ito pang GoPro Hero 3 or 4. Yan siya. Then nasa na lang. Mamaya i-check natin kung may nagbago sa picture and video quality niya. Pero for the reason talaga kaya ako bumili, para ma-protect din yung lens. Yan. Yan siya. I-test natin picture and video. Okay, it's already 1 PM no? Ayan. With UV filter 1080p 60 frame per second with UV filter. Yan. With UV filter, tirik yung araw. And then without UV filter. Okay. Without. Okay.